MPE or multiplication property of equality states that when we multiply both sides of an equation by the same number, the two sides remain equal. So para mas maintindihan pa rin ng mga ulit pala ng mga bata, same with addition property of equality, para mas maintindihan pa ulit ng mga bata kung anong ibig sabihin ba ng multiplication property of equality na to. So let's apply it first to real life situation. Halimbawa, sa loob ng isang araw, meron kang isang oras na klase. At ang katumbas nun ng isang oras na klase ay 50 pesos na load. So sa isang araw, halimbawa, isang oras ka nagkaklase online, so gumagastos ka ng 50 pesos sa isang oras na yon. So that is for one subject. So paano kung ang schedule mo ay nadagdagan ng 2 subjects? So meron ka na ngayong 3 hours. So yung 1, of course, i-multiply mo by 3. So yung 1, i-multiply mo by 3. So sa loob ng isang araw, meron ka ng 3 hours. So hindi naman magre-retain na 50 pesos pa rin ang babayaran mo. Kung sa isang oras ay nakaka 50 pesos ka, sakto. Halimbawa, 50 pesos is 1 gig. So that is 50 pesos using giga video or giga stories 50. So 3 hours, so kada isang oras 50 pesos. So makakagastos ka ngayon ng 50. Ayan, 50. So yung ginastos mo na 50 pesos, magmumultiply din by 3. So ang magagastos mo na ngayon ay 150 pesos. So that is the difference between addition property of equality and multiplication property of equality. Sa addition property of equality, kung mag-add ka dito sa left-hand side ng any number, kailangan dito sa right-hand side, mag-a-add ka rin ng the same value. Kung ilan yung in-add mo sa left, ganun din ang i-add mo sa right. Pero dito sa multiplication property of equality, kung ilang beses ka nag-multiply dun sa value mo sa left-hand side, ganung beses ka din mag-multiply sa right-hand side. So that is multiplication property of equality. So let's have an example for sa mathematical equation. So 3x is equal to 9. So dito ini-equate natin si 3x sa 9. Common na ginagawa natin sa math ay hinahanap natin si value ng x. Paano natin mahahanap ang value ng x? It depends on meron tayong mga ginagamit na different method. So yun nga yung paggamit natin ng MPE at MPE. Dito sa equation na to, 3x equals 9. So wala naman tayong ginamit yan na operation, addition or subtraction. It means hindi tayo gagamit yan ng MPE. Meron lang tayo ay multiplication. Kasi 3x that is the same with 3 multiply by x. So merong operation dyan which is multiplication. So ngayon, again, ano yung pinaka-rule natin para mahanap yung value ni x? Kailangan si x ma-isolate. Kailangan solo niya lang sa isang side. Kung nasa left hand side siya, dapat solo niya lang sa left hand side. Kung nasa right hand side siya, dapat solo niya lang sa right hand side. So para sa akin, okay lang kahit nasang side siya. Pero sa ibang teacher, hindi ko alam kung hindi ina-allow na kailangan ay hindi ina-allow na nasa right hand side siya. So meron sigurong ibang case sa math na kailangan nasa left, pero kung hindi naman ganun ka-required, okay lang kahit nasa right si variable o yung hinahanap natin na dito ay x. Pero since nasa left hand side naman siya, kasi ayun yung pinaka-common na position niya, nasa left,
So, wala tayong magiging problema dyan. So, ngayon, paano natin i-apply ang multiplication property of equality? So, dito, para mas madaling maintindihan kung ano ang katabi ng variable, so dito ang variable natin ay x. And then, its numerical coefficient, or sa madaling sabi, yung katabi ng variable. Sino yung katabi niya? Si 3. So, yung katabi ni variable, 3. Kukunin lang natin yung reciprocal. Tama? Kung nalimutan nyo na ang reciprocal, halimbawa 3, ang reciprocal niya ay 1/3. Kung ang given ay 5, ang reciprocal niya ay 1/5. Kung 100, that is 1/100. Kung 3 halves, ang reciprocal niya ay 2/3. Kung 1/4, ang reciprocal niya ay 4/1 or simply 4. So that is a review sa reciprocation. So again, balik tayo dito sa equation. 3x equals 9. So ano ba yung katabi ni x? 3. So kukunin natin yung reciprocal ni 3. So ang reciprocal niya ay 1/3. So, kung ang reciprocal niya ay 1/3, doon natin i-multiply both sides. So, 1/3 multiplied by 3x equals 9 multiplied by 1/3. Bakit parehas na side? Kasi nga equation sila. Kung ano yung ginawa natin sa isang side, gagawin natin sa kabilang side. So, dito we multiply 1/3. Sa kabila ay magmumultiply din tayo ng 1/3. Sa addition property of equality, kung nag-add tayo dito, mag-a-add din tayo sa kabila. Sa multiplication, kung nag-multiply tayo dito, mag-multiply din tayo ng the same value sa kabilang side. So, ayan. 1/3 multiplied by 3x equals 9 multiplied by 1/3. So, rule sa multiplication natin ay 1/3 multiplied by 3. At ang whole number, kung itatranslate nyo yan sa fraction, lagi siyang may denominator na 1. Yun nga lang, aksayado sa tinta kung lalagay pa natin ng fraction bar at 1 sa baba. So kapag whole number, that is 3/1 in fraction form. Pero ganun talaga siya. And then multiplication, 1 multiplied by 3, that is numerator multiplied by numerator. And denominator multiplied by denominator is 3 din. So, magiging 1 na siya. Bakit kinukuha natin yung reciprocal? Para maging 1 lang talaga yung katabi ni x. So, ayun yung pinaka-method para maging 1 yung coefficient ng ating variable. Or para maging 1 yung katabi ni x. So, if we multiply 1/3 by 3, so ang kakalabasan ay 1x. Pero dahil hindi nga tayo naglalagay ng 1 sa katabi ng variable, that is simply x. So kapag pag walang nakalagay, that is not 0. So laging tatandaan, pag walang nakalagay, that is 1. Even sa exponent, meron niyang exponent na 1. Pero hindi na rin natin inilalagay yung 1. Pati yung sa fraction, kung whole number siya, hindi na natin nilalagay yung 1 sa ilalim. So, ayun yung mga tatandaan nyo na basic na ginagawa natin sa math. So, 1x tayo or simply x. So, pinerform natin yung operation dito, 1/3 multiplied by 3x. So, dito ipe-perform din natin. So, again, ang 9 can be translated to fraction 4 as 9/1 multiplied by 1/3. Kung mapapansin nyo, parenthesis ang ginamit dito, pero dito dot ang ginamit ko. So, okay lang yan. So, sa multiplication, it can be parenthesis, dot, or multiplication na x. Pero pang elementary na kasi yung ganun. So, dito sa algebra, common natin ginagamit ay parenthesis or eto, yung dot sa gitna or katapat ng fraction bars. So, again, numerator multiplied by numerator is 9. 9 multiplied by 1. And then denominator multiplied by denominator, 1 multiplied by 3 is 3. And then if we simplify 9/3, that is 3.
So the value of x is 3. Paano natin nakuha? By using MPE or multiplication property of equality. Pero meron siyang shortcut. Sa addition property of equality, hindi ko na ituro. Doon nagkaroon ako ng example, part ng example na gumamit ako ng transposition. Pero dito sa multiplication property of equality, again, hindi rin siya karaniwang nababanggit sa mga solution or hindi rin siya karaniwang nakikita sa mga solution. Bakit? Kasi ang karaniwang ginagawa dyan ay ito. 3x is equal to 9. So ito yung given natin kanina at nakuha natin ang value niya as 3. Ang ginagawa dyan ay kung ano yung katabi ni x, ito si x, kung ano yung katabi niya, ang katabi niya ay 3, doon natin i-divide both sides. So dito katabi niya si 3, so i-divide natin both sides by 3 para makancel si 3. So matitira na lang dito ay x and then we will just simplify 9 over 3, that is 3. So kaya hindi kilala si MPE kasi mas sikat si divide both sides by divide both sides kung sino yung or kung ano yung katabi ng ating variable. So in terms of formality, doon sa solution, ayun nga, MPE ang ating ginagamit. Second example, 5y equals 25. So again, doon muna tayo sa proper method or correct way. So, ang katabi ng ating variable y is 5. At ang reciprocal niya ay 1/5. So, i-multiply natin both sides by 1/5. Kaya hindi rin ginagamit ang multiplication property of equality kasi nga nagkakaroon tayo ng another solution which is multiplication of fraction to whole number or depende dun sa coefficient ng variable. Kung fraction to, nagkakaroon siya ng multiplication ng fractions din. So dito whole number siya, integer. So integer to fraction. So 1/5 multiplied by 5. So 1/5 multiplied by, again 5 is the same with 5 over 1. And then multiplication, numerator, denominator by denominator. That is 1 multiplied by 5 is 5 and 5 multiplied by 1 is 5. Or simply 1. So yun nga, kaya siya minumultiply sa reciprocal na coefficient para maging 1 ang katabi ni y. Or hindi na natin sinusulat yung 1 na katabi ni y. So ang ipe-perform lang talaga natin ay ito, yung nasa kabila. 25 over 1 multiplied by 1/5. So that is 25 over 5. So if we simplify that, that is 5. So y is equal to 5. So that is application of multiplication property of equality. But again, i-check naman natin para sa mas madali ang proseso ang another method, yung hindi MPE. So divide both side by katabi ni y or katabi ng variable natin. So ang variable natin ay y at ang katabi niya ay 5. So divide both sides by y, makakancel si 5, matitira si y, and then 25 divided by 5 is 5. Nakuha? So si divide both side, ayan yung pangmasang proseso. And then gamitin din siya kasi nga kapag si teacher nag-check ng solution, hindi niya naman tinatanong si estudyante, anong method ang ginamit mo, bakit nakuha mo yun? So hindi naman natin pinapakita yung solution na multiplication property of equality, lalo na kung hindi naman ayun yung topic ng teacher. So nagiging mahigpit lang sa pag-check ng MPE or APE kapag ayun yung topic nyo. Pero kung hindi, or kung higher math ang pinag-aaralan nyo, hindi na namin chinecheck na ayun yung ginamit. Pero kung sinabi ni teacher at masyadong mahigpit si teacher, kailangan lahat ng solution may explanation.
ano yung ginamit yung method. So doon papasok si MPE. Huwag nyong ilalagay na divide both side or huwag nyong ilalagay na transpose kung APE ang ginamit. So mamamali kayo doon. Pero merong ibang book na ganun pa rin ang ginagamit nila na word. Instead na addition property of equality at multiplication property of equality, gumagamit sila ng word na transposition or divide both sides. Do tama naman ang pero yung pagdating dun sa pag inanalyze yung proseso, hindi siya proper. Next is 4z. So dito iniba-iba ko yung variable para hindi kayo masanay na panay na lang value ni x ang hinahanap nyo. Wala naman kayo napapala sa value ng x na yan. Charot. So 4z minus 12 equals 8. So yan naman ang ating given equation. And then we're going to apply the property of, medyo malilito ako dyan. So i-apply lang natin ang multiplication property of equality. So 4z minus 12 equals 8. So hindi naman natin may i-apply agad na i-divide natin lahat or i-multiply agad natin by 1/4. So pwede naman, sige, pwede naman. Yun nga lang, baka malito tayo. Mas okay kung bago natin i-perform or gawin ang multiplication property of equality, medyo liitan ko nga, alam kong magiging mahaba ito eh. Okay, alright. 4z minus 12 equals 8. So that is the given. So ang unang method natin dyan, so hindi muna tayo gagamit ng MPE. So una kong pinakitang video is APE. Para dito sa MPE, mai-apply natin ang APE or addition property of equality. So again, ang target natin ay i-isolate si variable. Ang variable natin ay z. At ang z ay nasa left hand side. So kailangan matira lang si z dito sa left hand side and then dito natin hahanapin yung value niya. Kaya lang may katabi siya. May mga may mga sumingit siya na katabi. Si negative 12 or si minus 12 at yung katabi niya na 4. So para mawala si negative 12, gagamit tayo ng APE. So kopyahin lang natin 4z minus 12 and then kung natatandaan nyo, APE, kung meron tayong minus 12 dito at gusto nating ilagay sa kabila, so kung minus to, mag plus tayo and then the same value, 12. So sa left hand side, 4z minus 12, 4z minus 12, nagdagdag tayo ng plus 12. So dito sa right hand side, 8, nagdagdag tayo sa left, so magdadagdag din tayo ng the same value, which is 12. So that is APE. Yan, pag nagpalagay sa teacher ng ganyang explanation, ayan, may mailalagay na kayong explanation. Bakit kaya naging ganito yung equation niya? So makakancel ngayon to, makakancel ngayon yan, matitira na lang si 4z. So ipe-perform lang natin to 8 plus 12. So mangyayari ay 20. So dito, kung mapapansin nyo, wala nang ibang operation, wala nang minus, wala nang plus. Ang meron na lang operation is multiplication. So since multiplication na lang yan, diyan na natin gagamitin si multiplication property of equality. So 4 yan. So ang reciprocal niya ay 1/4. So i-multiply natin both sides by 1/4. So yan. Diba? So 1/4. So wag nyo nang basta na-multiply nyo siya by, kung basta na ito na-multiply nyo na sa reciprocal niya, automatic 1 ang kakalabasan niyan. So kopyahin nyo na lang yung variable. So that is z. So ito na lang ipe-perform nyo. So 20 over 1 multiply by 1/4. Numerator, numerator, denominator, denominator. So 20 multiply by 1 is 20. 1 multiply by 4 is 4. So simplify 20 divided by 4, that is 5. Tama ba? 4, 8, 12, 16, 20. Okay. So z is equal to 5. So nakuha natin ang value ni z na 25.
So, pag ganyan ang solution at ganyan ang topic nyo, so dito ang explanation niya APE, dito ang solution niya ay, or ang explanation niya ay MPE. So, from this equation, nakuha nyo yung value ni Z kasi gumamit kayo ng APE at gumamit kayo ng MPE. Nakuha? Pero gamitin din natin ang madaling paraan, ang pinagbabawal na technique. Ayan. So, 4z minus 12 equals 8. Si negative 12, transposition, lipat natin sa kabila. So, 4z equals 8. Transposition, negative 12, magiging plus 12. So, i-perform muna natin. 4z equals 20. Next, divide both sides sa katabi ni variable. So, dito ang katabi niya ay 4. So, divide both sides by 4. Matitira na lang ay z. 20 divided by 4 is 5. So, ito ngayon ang ating final answer. So, mas madali talaga yung yung mga hindi formal. Pag formal, medyo mahabang proseso. Pero kapag parang China made, mas mura, pero hindi siya yung pinaka pagdating sa professionalism, doon tayo sa formal. Kasi yung quality, pag na-explain mo siya ng by MPE and by APE, so parang ang ganda ng dating. Hindi siya by transposition or by dividing both sides. So mas okay kung talagang gumagamit kayo ng properties. Ay, wow! Alam nito yung mga properties. So pasado na to sa math. Charot. Okay, next example ay 2x minus 3 equals 4x plus 11. So dito napakadugo niya na naman. So maglilipat-lipat na naman tayo dyan, or transposition. Pero sabi ko nga, doon tayo sa formal. Pero i-explain ko pa rin siya both methods, formal and informal method. Wala akong maisip ng term eh. Okay. So dito, so sabi ko nga, okay lang sa akin kahit nasa ang side ang variable. So ulitin ko, dito 2x, dito 4x. Mas malaki si 4x. Kaya ang gagawin natin, si 4x ang mag-i-stay, si 2x ang mag-a-adjust sa kabila. So, si 2x ililipat natin sa kabila. Tatanggalin natin dito si x, ayun ang ibig sabihin nun. So, tatanggalin natin siya dito, si 2x. So, para matanggal siya dyan, ang gagawin natin ay magmaminus tayo ng katulad niya. So, nagdagdag tayo ng minus 2x. Nag-minus tayo ng 2x. Then, copy lang natin si 3. And then ito, copy lang natin si 4x. O, para magkasunod yung mga variables, isunod na natin yung minus 2x. So, naglagay tayo dito ng negative 2x para nga mawala si positive 2x. So, dito siya malilipat kasi. So, 4x minus 2x plus 11. So, makakancel ngayon siya dito, makakancel siya dito. And then, matitira na lang ay si negative 3 equals, so, i-ano natin, perform na natin, 4x minus 2x is 2x plus 11. So, ngayon, may katabi pa si x, si 11. So, gusto ko, ilipat ko sa kabila si 11. So, plus 11 siya, para mawala siya, mag-minus 11 tayo. So sabi ko nga, same value, basta magdagdag kayo ng kabaligtarang sign niya. Kung positive or addition, magdagdag kayo ng negative or subtraction. So, nagdagdag tayo dito ng negative 11, magdagdag din tayo ng negative 11 dito para mabalance ang equation. Tapos, makakancel na to, makakancel na to. Matitira dito ay si negative 3 at negative 11, so that is negative 14. So yun, nag-isip pa talaga ako. So negative 14. So sa kabila, matitira na lang si 2x. So konti na lang. Malapit na nating ma-isolate si x. So 2x, meron siyang negative dito pero symbol na lang yan. Hindi na siya addition or subtraction. Symbol na lang yan or sign na lang. So negative 14. So dito, gagamit tayo ng MPE, multiplication
property of equality. So 2 ang katabi ni x, kaya magmumultiply tayo both sides by 2 ay 1/2. Yan, hindi yan minus so that is negative 14. So rearrange ko lang para maging mas malinaw, baka mapagkamalan kasi siyang minus. So negative 14 multiply by 1/2. Hindi ako magpagsulat ng ayos kasi nakaharang tong tripod. Okay, negative 14 multiply by 1/2 is equal to 2x multiply by 1/2. So sabi ko nga, kapag minultiply nyo yung coefficient nito sa reciprocal niya, so ang kakalabasan na lang ay 1. Kaya isulat nyo na lang si x. Kung gusto nyo makita yung proseso, sige yan, 2. Ang katabi ni x ay 2. So that is the same with 2/1. And then multiply natin by 1/2. So 2 multiply by 1 is 2. 1 multiply by 2 is 2. So 2/2 is 1. Kaya 1x or simply x. Okay, alright. Next, negative 14 multiply by 1/2. So negative 14/1, same lang yan. Multiply by 1/2. So negative 14 multiply by 1 is negative 14/2. Medyo liitan ko nga. Okay, negative 14/1 multiply by 1/2 is equal to negative 14/2. Negative 14 divided by 2 is equal to negative 7. So negative 7. Yan. So the value of x is negative 7 using APE and MPE. So napaka-professional nyo tignan kapag yung solution nyo may nakalagay na APE at MPE sa solution bago nyo nakuha yung value ng x. Pero kung sa informal method, transposition, so check natin. So dun sa transposition and division, dividing both sides, syempre mas madali. So sa transposition, pwede natin silang pagsabay-sabayin ng lipat. So sabi nga natin, si 4x ang si 2x ang ililipat natin. So positive 2x siya, ilipat natin dito sa kabila, matitira na lang si negative 3. Tapos kopyahin natin si 4x. Dahil nga inilipat natin si positive 2x sa kabilang side ng equal sign, magiging negative 2x na siya. Dito natira si minus 3. Pero si 11, positive 11, ililipat din natin kasi wala naman siyang variable. So ilipat din natin sa kabilang side. So positive 11 magiging negative 11 na ngayon siya. So magkasama na automatic si yung mga may variables at yung walang variables. Then perform. So negative 14 is equal to 4 minus 2 is 2. So copy the variable. So divide both sides sa katabi ng x or the coefficient of x. So that is 2. So divide both sides by 2. Cancel, cancel. X is equal to negative 14 over 2 is negative 7. So same lang siya ng sagot. Magkaiba lang yung ayun nga, in terms of formality, mas mahaba talaga yung formal method. Pero dun sa shortcut, transposition and dividing both sides. Next! So this will be the last example. So maglagay tayo ng fraction. So 1/2 x is equal to 4. So MPE, multiplication property of equality, kukunin natin ang reciprocal nito. So sabi ko kanina, 1/2, ang reciprocal niya ay kabaligtaran, is 2/1. So i-multiply natin both sides by 2/1. So ito ay 2/1. So ayan. So multiply both sides by the coefficient of the given variable. Kung ayan lang naman ang given equation. So 2/1 multiplied by 1/2 is 2 multiplied by 1 is 2, 1 multiplied by 2 is 2. So that is 1. 1 and then copy the variable x. So again, pag 1 hindi na natin isinusulat. And then
4 multiplied by 2 over 1. So, di ba nga sabi natin 2 over 1 is the same with 2. Or 2 is equal to 2 over 1. So, pwede na natin sabihin na 4 multiplied by 2. So, x is equal to 8. So, that is the value of x. Or, kung gusto nyo, medyo dito lugi si dividing both sides. Kasi 1/2 x is equal to 4. Ayan ang given natin. So, divide both sides by the coefficient of x. So, dito, ang coefficient niya ay 1/2. So, di-divide natin both by 1/2. So, ayan, dito kayo magkakaloko-loko kasi fraction na ang coefficient ni x. Pero madali lang rin naman siya. 1/2 x is equal to 4. So, gagawin lang natin kapag informal, 1/2 and 1/2. So, 1/2 divided by 1/2. So, kung natatandaan nyo yung sa elementary, pwede natin siyang gawing multiplication. 1/2, gawin natin multiplication, pero kukunin natin yung reciprocal nung pangalawang term. O pangalawang to. Hindi siya term. So, that is 2 over 1. So, 1 multiplied by 2 is 2. 2 multiplied by 1 is 2. So, that is 1. So, sabi ko nga sa inyo, ano lang rin yan. Ang matitira lang talaga dyan ay x. Next. Dito tayo sa kabilang side. So, mas mahaba to. Kasi 4 divided by 1/2 siya. 4 divided by 1/2. Ganyan yung form niya. Or, 4 over 1 divided by 1/2. So, again, gawin natin siyang multiplication. 4 over 1 multiply by, basta multiplication pero kukunin natin yung reciprocal nito. That is 2 over 1. So, 4 multiplied by 2 is 8. 1 multiplied by 1 is 1. So, 8 over 1 is the same with 8. So, x is equal to 8. So, sa ganitong case, lugi ang gumagamit ng dividing both sides. So, mas okay yung talagang method na multiplication property of equality. So, again, for multiplication property of equality, kung mag-a-add ka, ay kung magmumultiply ka sa left hand side, magmumultiply ka rin sa ng the same value sa right hand side, and vice versa. MPE.